18 foods, pampapayat, di ba? Siyempre, ba't ba tayo tumataba? So, mas pipiliin natin yung mga pagkain na mas nakakabusog at hindi ganun karami ang calories. Pero nasa tamang dami pa rin. Okay? Unang-una, imbis na kumain ka ng mga matatamis, na puro asukal, di ba? Yan ang kainin nyo, salad. Green leafy vegetables. Tapos, hindi siya Thousand Island. No? Vinaigrette lang siya, suka lang siya. Oh. Pag kinain mo to, 12% less makakain mo sa pinaka-meal mo. Bawasan mo na yung kanin mo. Ito na yung parang pampabusog mo. Marami pang antioxidants, anti-cancer. Ganda ng gulay. Suha. Maganda ang suha, pomelo. Mas nakakapayat siya. Kasi hindi siya ganong katamis at mataas siya sa fiber. Kumpara sa mangga, nakakataba. Ubas, nakakataba. Raisins, kahit maraming pakwa, nakakataba. Ito, di ba, hindi ganun katamis, so mas maganda. Ito po talaga, apple. Apple, pampapayat. An apple a day keeps the doctor away. Kasi ang apple, mababa lang sa calories, di ba? Mga ano lang to, 100 calories. Pero busog ka na. Ang hirap kainin ng apple, mangunguyain mo lang to lahat bago mo ito maubos. Eh, busog na busog ka na, hindi ka na gano'ng makakain. Mataas siya sa soluble fiber, may pectin siya, maganda, pampababa ng cholesterol, maganda rin makontrol ang blood sugar. Hindi siya ganun katamis, healthy pa. Alternate sa apple, pwedeng pears, di ba? Kundi apple, pwedeng pears. Pareho din ang benepisyo ng pears. Mababa din sa calories at mataas din sa pectin yung fiber niya. Okay? Maganda rin to sa blood sugar control. Number 5, itlog sa umaga, hard-boiled egg. Kasi pag kumain ng itlog, mataas sa protina, mas busog ka. Mas makakatrabaho ka. Kumpara sa pandesal at kape. Diba? Puro carbohydrate. Kanin lang, tsaka isang karne. Ito na lang itlog. Gano'ng karaming itlog? Mga 1 egg in a day lang. Kung gusto mo 2 itlog sa isang araw, sa susunod na araw, huwag ka nakakain na itlog. Maximum is 1 egg lang para sa akin, para mas safe tayo. Okay, so pag 2 eggs, next day, skip muna. Kasi maganda po to, nakakabusog, mataas sa protein. Marami rin siyang mga ibang vitamins. Ito, pampapayat, ginagawa sa Japan. Japanese banana morning diet. Ito lang ang breakfast nila, saging. Kahit ilang saging, 2-3. Pero yan lang, tsaka tubig. May gumagawa niyan isang buwan eh. Yan ang breakfast nila. Pumayat na mga 20 pounds eh. Saging, maraming benefits. Anti-ulcer, may leucocyanidin, pampatapal sa tiyan, mataas sa potassium, pampabusog. Pwede sa diabetic, wag lang yung overripe. Kita nyo, mapapayat siya. Beans, maganda ang beans, pampapayat. Ang daming minerals. Iron, magnesium, phosphorus, potassium. Ang daming vitamins, thiamine, folic acid, vitamin B, may soluble fiber pa yan. At mababa sa cholesterol, mababa, pampababa din ang blood sugar. Maganda po to. Okay? Suka, imbis na mag-ketchup, o Thousand Island sauce, o mayonnaise, o toyo, suka ang pinakapampapayat. May pag-aaral nga eh, pag kumakain ng 2 kutsaritang suka, kasama sa ulam, baka hinalo mo sa salad, sa usawan mo, mas bumababa ang blood sugar. So, pag 2 kutsarita, sama mo na lang sa ulam mo o sa usawan, sa isda. Yung iba, nilalagay yung 2 kutsaritang suka sa 1 basong tubig, iniinom before meals. Pwede naman, kaya lang, kung acidic ka, baka lang sumakit yan mo. Tofu, pampapayat, yung mga vegetarian, ayan po, veggie meat. Kala nyo, matabang lang siya, pero very healthy yan. Mataas sa calcium, iron, zinc, magnesium, vitamin B, omega-3 fats, at fiber. Kaya yung mga vegetarian, ito ang veggie meat nila. Tokwa, gusto natin. Green tea. Green tea, pampapayat, antioxidant ang green tea. Meron siyang catechins. Pinapabilis ang metabolism, nakababa din ng bad cholesterol. Yung mga high fiber like brown rice and wheat bread at ito, high fiber cereals, may tulong po siya. Unti-unti ang pagdagdag ng fiber sa pagkain. Konti mo ng brown rice, konting wheat bread. Kung hindi kasi magtatai kayo eh.
So pag unti-unti, mas maraming fiber, mas busog, mas maganda yung pagdumi. May tulong din sa blood sugar control tsaka sa cholesterol. Oily fish, number 13, mas busog ka sa mga isda. Pag kumain ka ng isda, 2 to 3 hours, busog ka pa rin. Mataas sa omega-3 fatty acids. Yogurt to, imbis na ice cream, na matamis ito, maasim lang to. Yogurt, low-fat yogurt, napaka-healthy. Low cholesterol, low sa asin, low sa fat. Marami pang good bacteria. Maganda pa sa tiyan. Oatmeal, no? Mataas ang cholesterol niya ba? Diba? Oatmeal. Gusto mag-diet, oatmeal sa umaga. Pampababa ng cholesterol, mga 20 points. Bababa yan. Everyday, mag-oatmeal. Sa blood pressure, maganda rin. Ang walang masamang epekto sa blood pressure. Mas busog ka pa sa oatmeal. Huwag lang sobra dami, baka kabagan ka. Ito po, pampapaya, chicken breast. Ayan, no? Chicken breast. Healthy talaga. Walang taba. Di ba? Tapos, wala pang balat. Very healthy. Mabubusog ka pa niyan. Di ba? Chicken breast. Or turkey. Pero mahal ang turkey. Pwede ang nuts bilang merienda. Pero konti lang. Huwag lang yung maalat at huwag lang yung prito. Konting mani, pwede po. High protein pa to sa mga nagki-keto diet. At syempre, pampapayat natin, tubig talaga. Tubig, di ba? Walang calories yan. Bago kumain, sambasong tubig. Okay? 18 foods, mas pipiliin natin to kumpara sa mga bad foods. Ano ba yung quote-unquote bad foods? O pito to, naiiwasan nyo ha? Or babawasan nyo yung mga wala sa lista. Number one, puro prito at taba. Pangalawa, donut, pastries, di ba? Puro sugar. Number three, candy, chocolate. Number four, soft drinks, delata ng mga juice, iced tea, di ba? Pampataba. Number five, junk food, lahat ng chips, potato chips. Number six, sausage, bacon, hot dog, langgunisa, lahat yan. Number seven, yung mga prito, puro prito. So last final tip, kumain ng mas pakonti-konti, babagalan lang, at kumain lagi tayo ng healthy. Sana nakatulong to sa pagpapapayat. Siyempre, mas konti pa rin ang kakainin. Ito lang pinakita ko, mas mabubusog lang kayo. Tapos, dagdagan din ng exercise para tayo pumayat. Good luck po.